I promote shorts. Kung nakikita nyo kanina yung Lakay cellphone repair dito sa second floor. Ano to ng building to? Manila City Plaza, Quiapo. Ayun, Manila City Plaza, Quiapo, second floor. Kung saan nag-repair sa iba-ibang klase mga cellphone. Lahat ng unit ba? Yes! Ang tanong, may discount? Meron! Yun, may discount ha. Malulugi ka niyan. So napakaikli lang, napakadilim makita second floor ng anong building? Manila City Plaza. Oh, Manila City Plaza, kung maghahanap ka ng mga magagawa ng cellphone, trusted na at okay lahat ng klase ng brand, tablet, cellphone, smartphone, everything, Lakay.